Pasensya lang turo. Pasensya. Awan da nanggaling ramas na dahil para ramas ka. Kas parang ramas na kanikuan Excel. O biyag ko agawin ang tulanta Damdama di pinagpas. na para kita tirang sa Ameriknan. Dito'y puso sikat iyang ara sa asta. Kinadungo dahil pa ay mo nagpakiduma. Uwen biyag ko agawin ang tulanta. Tapno ko kagin na iduling ana palabas ta. Uray no dagituye hinilipat ti panawin. Di ka madanagan bukod kuto'y nakin. Agawin na ket agawin na tulanta. Tapno di ta den na agyan manin ti arapakan. Umanawa ti pigsang amang tapayan. Iti tunggal anda tinalokoy asakan. Agawin na ket agawin na tulanda. Tay di mangga nagkaikornitan tinaganta. Isunsenyan asibibiyang landa di kari. Uri lumteng dinagawin apanawin dito mampi. When biyag ko awin ko itag balaygi. Uray inawis na ti sulisog jak naghirin. Di nakapaelang ayat ko kentang nasudi. Kasta kumamit papatek mo ni Darusi. Uwen biyag ko agawin ang tulanda. Tapno ko kagin na iduling ana palabas na. Uray no dagituye dinilipat di panawin. Di ka madanagan bukod kuto'y natin. Agawin na ket agawin na tulanda. Tapno di ta den na agyan manin ti arapakan. Umanawa ti pigsang amang tapayan. Iti tunggal anda tinalokoy asakan. Agawin na ket agawin na tulanda. Day di bangga nagkaikot-itan tinaganda. Isunsenyan asibibiyang lanta di kari. Uri nung tek tinagawin ang panawin dito mampi. Isunsenyan asibibiyang lanta di kari. Uri nung tek tinagawin ang panawin dito mampi.